Ayan, magla-live po lang tayo. Saan ko kayang ilagay? Kasi ako magwawalis.
Ayan, shout out Kabsat, Mimi Beer. Ayan. Halos ang panahon ngayon, makulimlim. Pero hindi ko alam kung Inalaga di papel na pang... Nampay, ada kanya di ko ada bay. Ito mo kanya? Sige. Oh, sige. Bye. Ayan, nandito po tayo sa tindahan.
Ayun yung mga ano, tabi. May kulang, may kulang. Batan. Ano si pang na kung ID na? National ID? Yung ganito yung ano. Ha? Hindi, aircon.
mayroon pong ayuda. Diyan po. Shout out Kabsat.
Ayan. Maglagay po tayo ng ice dito sa ice box.
Kinuha na po yung mga form po para sa barangay. Sa ayuda po namin.